Hi mga mamis, kung gusto niyo turuan ng mga anak niyo kung paano mag-identify ng mga colors, meron akong i-share sa inyo ng mga activities na pwedeng makatulong sa inyo. Una na diyan itong mga colored cups and colored popsicle sticks. Bale, meron ako ditong anim na cups, color red, yellow, blue, green, orange at purple. Make sure na yung mga popsicle sticks nyo kapareho din ng kulay ng mga cups nyo. Kasi sa activity na to, kailangan nyong i-match yung magkaparehong kulay ng cup tsaka yung popsicle stick. I suggest na mag-start kayo sa tatlong kulay muna, gaya ng blue, red, at yellow. Very observant ang mga bata, kaya kailangan i-demo nyo muna sa kanila kung paano to ginagawa. Tapos kung sa tingin nyo, alam na talaga nila yung mga naunang kulay na pinakita nyo, saka kayo mag-introduce ng panibagong kulay. Next naman, itong color sorting bin activity. Sa set na to, meron na siyang kasamang tong, pero kung hindi pa kaya ng baby nyo na gumamit nito, okay lang din naman. Nung inintroduce ko to kay Grey Grey, sinabi ko sa kanya na bawat bee ay may bahay. So ang ginawa ko, tinanggal ko yung mga bee dun sa bawat bahay nila at sabi ko sa kanya, tulungan niya ako na ibalik yung mga bee sa bahay nila. Again, ide-demo muna sa kanila kung paano habang binabanggit mo sa kanila yung mga mga kulay. Medyo nakakalito lang dito kasi meron parehong blue, isang dark blue at isang light blue. Ang sinasabi ko na lang sa kanya dyan, yung isa blue, yung isa naman light blue. Pero kung parehong blue ang tawag niya dyan, okay lang din naman. Feeling ko kasi masyado ng advance ko ituturo ko pa yung mga shades sa kanya. Kung mahilig naman ang mga anak nyo sa kutsi-kutsihan, pwede nyo gamitin ng laruan na to para maturuan siya mag-identify ng colors. Yung slide kasi, tsaka yung mismong mga kotse, meron silang colors na blue, yellow, red at green. Apat na kulay lang pero magandang start na na yan para maturuan sila ng colors. Tandaan mga mamis na iba-iba ang development ng mga bata, okay? Huwag natin i-pressure ang mga sarili natin at lalong huwag natin i-pressure ang mga anak natin. Learning should be fun. Yan ang lagi kong reminder sa sarili ko. Sino ba naman ang may gustong ma-stress, di ba? Tsaka yung mga bata, ang trabaho nila ay ang maglaro. Kaya kailangan natin i-incorporate ang learning sa paglalaro nila. Para di ba, akala nila naglalaro lang sila pero meron na pala silang natututunan. Nakatikim na ba kayo nitong odong na may sardinas? Kung hindi pa, panoorin nyo to. Ang mga kailangan natin dito ay sibuyas, bawang, isang lata ng sardinas at syempre yung mismong odong. Una mong gagawin ay maghiwa ng sibuyas at bawang. Depende na sa inyo kung anong klaseng hiwa ang gusto nyo. Ako kasi yung mga maliliit yung gusto ko. Sobrang dali lang talaga nitong lutuin as in itong paghihiwa lang ng sibuyas at bawang ang preparation na gagawin mo dito. Kapag okay ka na dyan, maglagay naman tayo ng mantika dito sa kawali. Kapag mainit na, ilagay na natin yung sibuyas at bawang. Isabay na natin silang dalawa para wala ng away kung sino ba talaga ang dapat mauna. Igigisa mo lang yan sa glet tapos pwede mo nang ilagay yung sardinas. Igisa mo lang din yan sa glet tapos lagyan naman natin ng konting tubig. Tatakpan lang natin tapos hayaan natin kumulo. Kapag kumukulo na, pwede na natin ilagay yung odong. Depende na pala sa inyo yan kung gaano karaming sardinas at odong ang ilalagay nyo. Ako konti lang yung ilagay ko kasi dalawa lang naman kaming kakain. Tatakpan ulit natin at papakuluan sa glet. Huwag nyo masyadong papatagalin kasi baka matuyuan ng sabaw at dumikit yung noodles dun sa kawali. Munti ko pa makalimutan, lagyan din pala natin ng konting asin. Tapos halu-haluin lang natin ng konte at dagdagan pa natin ng konting tubig. Sisipsipin pa kasi ng noodles yung sabaw kaya baka mamaya hindi nyo mamalayan eh wala na kayong sabaw. Mukha lang tong matagal gawin dito sa video pero promise mabilis lang talaga siyang lutuin. Suwak na suwak lang din to sa budget dahil mura lang ang magagastos nyo dito. Natutunan ko nga pala to sa mama ko kasi lagi niya tong niluluto sa amin. Tapos ngayon ako na yung nagluluto dito sa bahay at alam nyo ba na gustong gusto din to ni Grey, Grey. Kapag ito yung ulam namin, ako ang dami niyang nakakain. At wag kayong mag kasi hindi naman namin siya araw-araw pinapakain ng ganito.